Pamahaw ta. Ito yung sinigang ko na hipon. Tapos binukod ko yung sabaw. Meron akong ginamos, oh. Maanghang na siya, kaya hindi ko siya nilagyan ng sili yung ginamos ko. Gusto ko sana magkamay, kaso lang yung kuko ko amoy sabon. Naghugasas ako ng plato. Hindi pa rin tapos yung ginagawang construction sa baba, kaya ang ingay pa rin dito sa loob ng bahay. Kasi kadikit lang talaga yung building namin, yung bagong ginagawang building. Ang sarap talaga ng sabaw ba? Kaya ako nagawa ng sausawan na bagoong kasi nga ano lang yan siya, kaya parang pinakang sabaw ng bagoong ba. Gagantuin ko siya. Sarap. Ini kalanya. Mango juice, tapos meron pang mango fresh. Tatingnan ko lang kung hindi mabusog dito yung anak ko. Grabe, pinagpapawisan ako ba. Maanghang kasi itong sabaw. Yan, kasi sausaw nyo ng konti. Tapos yan.
May okra pa dito. Yung okra isasaw na sa ginamos. Ang sarap. Yung background ko kaya ganyan yan siya maingay. Dahil yan dun sa labas ha. Ang sarap ng okra ba? Isaw sa ginamos nila. Ang last natin kainin is mangga. Uy, alam nyo ba? Sa Philippine store pa ito nabili, no? Kita nyo naman, Sobra kayelo. Sarap. Sobrang hinog na siya. Kumakain ako lagi pag alis ng mag-ama ko kasi hindi ko sila masikaso pag sinabay ko yung kain ko. Tsaka asikaso sa kanila. So hindi ako makapag-focus sa kanilang dalawa. So inaasikaso ko muna tapos pinapalis ko muna silang dalawa. I mean, hatid sa school tapos asikaso ng baon ng asawa ko. So, last mangga to. Sobrang tamis ng mangga. Maghugas na tag-plato. Diba? Gustong-gusto ko talaga tong plato na to ba. Kahit ano na siya lahat. See? Mayroon na siya ditong 3 lagayan ng ulam. So, gustong-gusto ko talaga to. Kaya ako to hiningi sa aking biyanan. Sabi ng asawa ko, bumili na lang tayo dun sa Abu Dhabi. Hindi oy. Mahirap kahanap niyan dun. Buti na nandito, ang dami-dami yung platong ganito, isa lang hinihingi ko. Yung biyanan ko tawa ng tawa sa akin. Binitbit ko talaga. Bahala ka dyan. Mag-alburuto ka dyan. Binitbit ko talaga siya.